Dili, wala yabi. Hi mga moms! It's another day dito po sa ating night cafe, dito po sa Hasaan, Misamis Oriental for another night cafe experience ng ating mga bisita. So, ito na naman, medyo makapal yung ulap at madilim. Tapos papadilim na, nakaset up naman na everything is okay na. Actually, nagluluto na ako ng pang fishball. No? The problem is, nagwo-worry na naman kami kasi paulan. So, may tendency na baka mamaya. Wag naman sana, no? Still we're praying na wag umulan. Para sa ganun makabenta pa kami. Makabawin dun sa ilang araw na wala kami. So, this is the fishball. Halika pakita natin sa kanila. This is how I make it. Yung, ito po pakita mo sa kanila. Yan. So, meron akong scoop dito. Okay. So, drop mo lang siya. Oh. Diba? So, alisin muna natin yung ibang mga floating. Pero bago yan, kasi may pinapalamig akong kwek-kwek dito. So, I know some of you guys are really miss this kwek-kwek. So, this is for only 20 pesos. Tapos may ano na yan, may sabaw na yan nakasama. May sabaw. Meron ng sauce. Tapos itong ating fishball ay 10 pesos. Bago pa man natin yan ano. Okay. May gawin pa na. Taon mo siguro na rin. Baka masulo. Ay. So mamaya, we're hoping and praying talaga na sana wag talagang umulan. Diba Diday? Kasi Opo. para hayahay naman tayo, diba? Para happy, masaya, ganon. Wala bang mga namuong tubig dyan sa ating bubong? Baka mamaya biglang... Wala naman po. Diba? Andiyan pala yung ano. Yeah. Andiyan pala yung fridge shell. Yes. Sana all. So later on, tingin nyo kami ha, kung ano mga magagano pa. Kasi nakalakart na rin tayo doon. So may mga bisita tayo, may mga nag-PM na pupunta raw sila ngayon. Dahil, ano nga ngayon? Kuan ngayon. LGU, it's a local government unit lang nga saan. So yung mga taga-municipality ang magsi-celebrate ngayon. So later abangan niyo kami. Okay? Yan. Buti na lang talaga may mga very supportive na mga happy ang aking mga mamshis. Thank you. Mga order na yan? Wow, sana makarami tayo ulit. Bago pa madumating sila ang mga kaulanan. Siulan. Nandito na naman yung ulan. Hi! Good afternoon. Kaon na kaon. Kaon na po. Pili lang. May hiliam po tayo at saka inasal. Isang hotdog. Yan. So ngayon, we are now walking. Lakad-lakad na tayo kasi mapunta tayo dun sa mga upuan. So para at least meron tayong mga extra upuan. Hindi ko na mapakuha yung upuan doon sa sa pwesto kasi buwan ang hassle din ang hirap nung magiging pamasahe balikan. So punta natin yung rentahan. So dito na tayo sa ating. Hi po. Ay. Ayong gabi. Another night. Another ulansan. Hanggang anong oras na naman tong ulan na to? So, lipit na lang muna tayo. Nawala na agad ang pag-asa. Ang lakas kasi ng ulan. Grabe po. Ilang araw na to. Well, kaya
Kaya ito yung festival ninyo. Kasi balsa, di ba? Ng saan. Tama ba? Festival ng ano, kasi nga, puro ulan. Bakit kasi ganito? Pwede naman natin palitan yung inyong araw ng festival. Umuulan. Sayang, nag-flash on pa naman ako ngayon, oh. Nag-lipstick, oh. Ayaw nyo ba niyan? Ay, ano na ba ito? Ay! Papa, sayang naman. Sayang. Sige lang. Umulan ka rin ng umulan. Sasawa din yan mamaya. Bangan natin. Basta kay midana na. Ha? Dili, wala yabi. Basta kay ko. Kami may duwa ng laho nga na, mga nagisip ako. Nakakatong ganina. Gani. Umulan. Dahil dyan, kakain na lang ako. Ah, init eh. Mamaya na. Dahil dyan, kakain na lang po tayo. Salamat. Kayo, kumain na ba kayo? Tapos na. Kain na. Bato. Iday. Tayo ng kain. Tayo na lang umubot ang tinda. Tayo na lang umubot ang tinda natin. Ang tawag dyan, tinda mo, kain mo. Kain. Yay! May benta na kami! May bumili na po. Ay, may music na naman sa likod. Mamaya tayo rin magsikahan. Bye-bye! Kasi may benta na kami. Yes! Tumigil na ang ulan. So, tuloy na ulit ang pagtitinda natin. Sa mga gustong magka-HO tomorrow, tara na here. Kasi we're ready na to serve you. Kasama daw siya sa video. Hi, Mommy! Thank you sa pagpunta. Salamat po. Ayun.
Andito na yung family ni Bating. Ay, back! Naku, parang 20,000 ulit yan. Parang 20k ulit yan. Hi, Nay! Opo. Kain na po kayo, pwes. Sinabi na ni Bating. Ano na ba? Madam. Mag-ano po na ako. Halika na, Nay. Oo. Halika na. Dito na, oh. Kaya nga eh. Sinabi na ni Bating. Order whatever you want. Hala. So magtanduay ka na. Huwag lang yung tanduay. Si Bating mang kanang yun siya bahala. Opo. Tita Bating. Tita mo siya o ate? Ay, tita na. Oh, ikaw ang sister. Magkasama kami ni Bating Nay ha. Magala kami sa Hong Kong and Thailand. Hala! Hindi mo. Ala, nagsama ka. Wait lang. Sorry. I know man nga. Hindi mo ba alam? Naibalo man ko kay naglukat na sa CM visa. Yung passport. Pero, passport. Pero dili ingon nga dugay. Hindi, sandali lang. Ano na kami, parang 1 week lang. Sino ang kasama? Kami, ako, si Brenda, si Melmar, si Rhea. Si Ria, Oh, si Argel wala. Brenda, Argel. Ay, Argel. uban si Argel, uban si Argel. Ano eh? Kuan man ko ato kay ako may nakanawan kaya. Ajis. Passport requirements. Bating yung sadya ko. Basta si Brenda Wala. Kasama. sa inyo. Sabi ko lang. Yes, Napuno, thank napuno. you. Oh, ano bang gusto mo na eh? Yan lang. Yan naman. Good. Ang mga bata, nag-hotdog na. Kaya na yung teten, kabuok. Ayan na. Sir. Kinaan. Manam, boy. Yan. Tanan. Ate, kain na. Ito pa yung iba. Isunod na lang yung iba po. Ayan pa. Sige, sige. Sige po. Bigay ko yung 50. Para 230. Ay, kato nga ba? Kato, di ma-okay. Yung mga bata dito. Ayan. Kain na. Dapat iniwalay mo na lang yung sauce kasi Opo. hindi mo na sinawsaw. Iniwalay mo na lang yung sauce. Paano po kasi may sili. Kaya nga, lagyan na lang sila ng sauce sa ganito, ate. Kasi sila nang bahala magsawsaw doon sa